karaniwang tao. Good morning mga boss, magandang araw sa inyong lahat. So for today's video ay magtutusok ako ng aking mga baka. So bali dalawa pala yung tutusukan nating baka, no? At saka ngayong buwan ay magwawalong buwan na sila ngayong buwan. So simple lang natin gagawin, no? Ito kukuha lang tayo ng kawayan, no? Yung matigas na parte ng kawayan. Ito sa Cebu tinatawag namin tong guod. Yun. Kuha lang tayo na yan, tapos patutulisin lang natin, no? So nakakuha na tayo ng kawayan. So bibiyakin natin at saka katulad lang ng tawag nito banana cue stick. So ganun siguro ang laki na siguro nasa 5 to 6 mm. So sisimulan ko ng magawa nito. Sa pagtutusok pala ng ating mga baka, may paniniwala sa amin dito sa matatanda na pag nagtutusok daw ng ilong ng baka ay before or after ng full moon, 2 araw pagkatapos ng full moon, yun daw yung magandang itusok. Kasi ang paniniwala nila na yung butas ng ilong ng baka hindi malaki, kumbaga maliit lamang. So yan boss, ewan ko ba kung totoo, pero sa akin lang wala namang mawawala. Pero so far okay naman, talagang epektibo rin. Well, nasa sa inyo na yan kung maniniwala ba kayo, hindi. So yun, ginawa, tapos na, no? Bibiyakin lang natin yung gitna niyan. Simple lang yung gamit natin mga boss, yun lang bamboo stick. Ganyan lang kalaki, no? Yan, bibiyakin natin yung gitna. Tapos ipapasok yun natin yung tali. Available to sa mga mga merkado. Sabihin sa tawag sa amin yan is anong tawag nga ba? Usal? Kalimutan ko na kung ano pangalan. Basta yun yung yan. So ipapasok natin yan sa gitna, parang lang, sinulid. Oo, sinulid. Tapos yun, gamit yung nylon thread na yun yung ilulubid natin sa kawayan at saka sa lubid. So simple lang yan, higpitan nyo lang ng maigi para hindi kakalas, no? Pag tinusok nyo na yung baka, hindi kakalas yung lubid. So kayo nang bahala kung gaano kataas yung nyo, itatali nyo. Yan, ipasok nyo lang sa gitna. So kayo nang bahala kung paano nyo yan hihigpitang magtali, no? So ganun lang kasimple yung ginagamit natin. Sa iba, ginagamitan din nila yung may tawag ko, yung stainless. Oo. Palagi ko may niya sa Shopee merong tawag dyan, may tinda ba? Bisaya na lang ako mga boss. So yun, pinalian ko na yung mismong natin sa baka. Siguraduhin nyo lang na mahigpit na mahigpit boss para hindi makalas. Yan yung importante. Pero sa iba is nila tusukan muna, tapos gagamitan lang nila ng alambre yung lubid para ipasok. So ayun, tapos na. So dalawang yung dinalawa ko na ng mga boss para hindi na ako pa ng isa.
So ganun yung kasimple, no? Parang ano lang. So sinimulan na natin isa. Ang pangalan nito si September. Kasi September ito naipanganak. Last 2024. So ingat lang boss, no, sa pagtusok. Sa pagtusok naman, siguraduhin nyo lang yung part ng ilong is yung malambot. Kasi sa bandang unahan ng malambot na yan, meron siyang parang buto. Yung buto na, hindi ko alam kung anong tawag talaga dyan, pero matigas niya na part sa may bandang ilong. And sa paglagay nyo naman sa baka mga boss, siguraduhin nyo rin na merong nakaway. Nakaway yung nakahoy. Kasi pag hindi nyo yan nilagay sa ganyang kahoy is mag-aatras at mag-abante yung baka natin. Napakalikot. So mahirapan talaga tayong magtusok kasi sobrang likot niyan Yun. Yun, natusok na natin, no. Medyo masakit to. Oops. Yan. Pag walang ganun lang kasimple mga boss. Yun, tapos na. Yun namang isa yung kukunin ko. Yung pangalan is Rapunzel. Disney Princess. So no? Ang sama ng tingin ng bali babae ito mga boss. Kanina yung tinusukan ko is lalaki yun. Ingat-ingat lang kasi sobrang tulis rin natin ng ginawa nating pantusok. Yun at saka importante talaga may way kayo na kahoy kasi hindi yan naabante yung baka, tapos hindi rin yan aatras. Siguro ang lang niya is yung ulo niya, no, katulad yan, no. So ganun lang kasimple, no. Madali lang yan boss. Yun, tapos na. Bali gumawa rin ako ng tsapa. Tsapa yung tawag sa amin yan yung tsinelas na ilalagay din sa lubid. Parang lock niya ba. So pakikita ko mamaya kung hanap lang kayo ng tsinelas na sira, tapos popormahin nyo lang bilog. Yun, no? Perfect na perfect talagang pagkatusok. So wala talagang dugo, no. So ito yung tinatawag na tsapa mga boss, no. Tsinelas, gawang tsinelas. So tapos na, no. So ganito pala yung pagtali ko ng panglock ng tsinelas, yung tsapa. Hindi yan makakalas mga boss, subok ko na yan. So maraming salamat mga boss, no. Thank you for watching. Please subscribe and click the notification bell button. Thank you.